Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Wala nang intro mga idol. Shout out sa mga nagsabing kaboses ko po si Gas Abilgas. Unahin natin si Leonard Karungay. Gas Abilgas, ikaw ba yan? Oh no! Bugoy na kuy-kuy. Pareho man mong tingog, Gas Abilgas. Oh no! Josie Ann Estonina, ayan, shout out sa iyo. Daw si Gas Abilgas, boses ni Dolba. Hindi naman. J. Arididon, shout out sa iyo. Haha, soko man akong gilantaw siguro. Jerome Florista, tuloy mo lang yan. Tuloy mo lang yung karir mo na paggaya sa boses ni Gas Abilgas. Pero parang gagayahin ko na lang din. Okay, so shout out tayo. Nahin natin si Diana Kim Abando. Shout out sa iyo. Kent Jopet Priles Pono, ayan, shout out. Oh no! Paruko John Lloyd, shout out sa iyo Lodi. Matt Ordanisa, shout out. Wala na kong skip ang video, haha. Okay, dagang salamat. Ayaw good skip ang mga ads ha. Kaya may nalam ka ko. Salamat. G.R. Perez, ayan, shout out. Randy Batuon, shout out Idol Alex. Okay, shout out sa iyo Idol Randy Batuon. Jay Gawala, wash out ko sa next vlog. Okay, shout out sa iyo Jay Gawala. Damlag TV, shout out sa iyo Idol. RBG Stories, okay, shout out sa iyo. Ken Pono, shout out ko boss. Kaya na sa request ay. Ito na ang request mo Idol. Shout out sa iyo. Lakson Kalinan Mindanao 3x3, shout out. Reston Brothers and Jmar Bangot. Okay, shout out sa iyo. Angel Ming Apoyko, ha? Okay, sige, shout out sa iyo Idol. Sige Dabi, shout out daw. Automatic, shout out sa iyo. Noriel Desales, shout out. At shout out sa mga kasama ko sa team Kuya KDTV. Ayanel Gaitos, Ruji Deo, Pacau, Celo Alcorcon, Gigi Agang, Lanel Garcia, Alan J. Sansano, Jan Mardugay, Leo J. Banikin, at higit sa lahat, It Cubs TV. Okay, so hindi natin patatagalin pa. In 5, 4, 3, 2, ang hangin, puti kalamay. In 5, 4, 3, 2, 1, scene of the crime operative. Tara! One zero. Prehas uno. Prehas uno. Kata Spartan? Dili. Tuwan. Ano mo sunod tumaw? Ano sa kumplir? Pinagukas ba pangana? Asa? Pinagukas ba? Ha? Pinagukas? Dos uno. Water oh. Ang board sila dula. 1-3. Ayo kayo. Ay, laga-gym na, laga-gym. Laga-gym lang.
1-4. Puro 1. Ang pingi in town siya. Muli ito, gol muli ito. Bain team, resugol pa ka ano? Balik ba, mga lota. 1-5. Uy, logo. Tira. Respito. Bidak mata. Nasta po ng baka to. Oy, foul not counted. Rasis ka na. Tagan ko eh. 6-1. 6-1. Siguro na 20 pa kaw. Getting the red light. Wala lagi pang laptop. Ay, hello ko diyo. Score 1-6. Mia itira eh. Kung balik Lamiya to eh. Agay. Kuya, what ang estimate pass eh? Abi ko score ba? 9 1-7. Win 1. Oh, toro Tulo na bitaw. Tulo na bitaw. Dos sete. Ay, Black Lizard, makashot pa. 8-2. Papa na, di mo alam na. Lagi na. Shout out sa iyo anak. Tingnan na yung mga galingon mo. Tingnan mo na. Bato na kaupal. Bato niya. Pilit na lagi. 9-2. Lindo. 0-2. 0-2. Sayang bus bingi. Pay mo 300 ani, tagan mo Yung taragan na yung gani. Ay, yung atris Wait, pair ka, kaya dudo ay. Abi na. Luyal mo kaya dudo. Balik ka kaw. Sub. Onse. 2. 1-2. Alam mo, mga isa. Sub, please sub. Wow. Tira. Alex ginungdan niya ingatan. Muso.
Ang tabi-tabi nga na. Mananang. Hashtag, ingatan mo siya. Loh. Ayaw na. Last ball. Gol. Sulog. Punta ka lang ba? Shoutout ko dia, ingatan mo siya ha. Wala, wag dito kayo. Ayo, pila-pila nga. Alas dos. Alas dos. Last ball. Last ball dos. Dosi dos. Game. Dosi dos. Game. Shoutout. Ingatan mo siya ha. Ang tingin akong uyam. Shoutout Calvin. Ito to. Dong Jay lang. Set out. Set out. Pakaw. Sila sugal. 200 lang sa, malas pa. 20 rin yung sweldo ni mo.